Gagi, daming aso. Okay dito. Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling, and think about me the way I think about you. Could you tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now, don't keep me waiting. Yung kamusta mga kapot-pot, dito tayo sa mahabang parak. So wakas wala na si Bagyong Christine. Ay, makakapag-ride tayo, ang ganda na sikat ng araw, oh. At dahil sa huwag kakalimutan mo lang kasabi ng mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ay hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Let's go! Woohoo! Okay, kanan daw tayo rito. Sinusundan lang natin si Google Maps dahil hindi ko alam ang tama puntang DRT. Galing dito sa Marilao, Bulacan. Actually, Bukawi na nga pala to. Ay hindi, Santa Maria pala. Itong lugar na to, Santa Maria na. Yes, thank you Lord for the sunshine. Wakas wala na si Bagyong Christine. Grabe yung bagyo na yun. Nakaraan, lakas ng hangin. Delubyo ang dating eh. Dito na tayo sa may Santa Maria River. Nag-vlog ako dito minsan. Pinalparan ko ng drone tong area na to. Ang ganda. Kasi pagka mga quick short ride, mga 20 kilometers lang ang gusto ko, dito puntahan ko. Ang first time kong kakanan dito sa part na to. Dami rin nagja-jogging dito sa area na to. Jogging, walking, bike konti. Pero maganda to kung galing ka ang Philippine Arena, diretsuhin mo hanggang dito para humaba-haba yung praktisan mo. Kasi yung Philippine Arena paikot dun sa Ciudad de Victoria, nasa 10 kilometers lang yun. Pag sinagad mo rito, abutin ka ng mga 20 kilometers. Tsaka konti pa sasakyan dito, presko pa hangin. Okay, pagdating sa dulo, kaliwa daw sabi ni Google Maps. Tapos may kakananan din agad. First time kong pupunta ng DRT na ito ang ruta. Dati kasi nakapunta na kaming DRT pero hindi kami dito dumaan. Uy, may ahon sa looban. Ayos ah. Taas din ah. Ha, 8% gradient din. 8% gradient din yun. Hiningal ako ah. Tapos kanan tayo dito, Santa Maria, Norsagaray, Santa Maria Road. Dito tayo sa Guyong Elementary School. Uy, daming bato rito ah. Ito. Kaya Pombo.
traffic ah. Nandito na tayo sa Pulong Buhangin. Ito bang Pulong Buhangin eh, Santa Maria pa. Kala mo taga rito eh. Nakita ko lang doon nakalagay Pulong Buhangin. Pero di ko alam kung Santa Maria pa rin to. Ah, may ginagawa lang pala. Kaya ma-traffic. Ah, Santa Maria West. Buti maganda kalsada rito sa doon sa Santa Maria Road. Kinis ng asfalto eh. Halos wala ako nadaan ng lubak kanina hanggang dito. Hindi ko lang alam kung dahil Sabado lang ngayon kaya wala masyado sasakyan o talagang pagdating dito medyo bihira na sasakyan. Kunti na nakakasabay natin eh. Time check 7:06. Arko na tayo ng Norsagaray. Mabuhay Norsagaray. Yung pagdating dito sa Rotonda, kakaliwa tayo papunta sa arko ng DRT. Itong ruta na to mga makailang beses ko na napuntahan to. Pero dati nung nagpupunta ako rito sa Novaliches ako nangagaling. Kaya yung mga vlog ko dati, meron ako dito ano ba yun? Nakalimutan ko yung mga vlog ko na dumaan ako rito. Pero maraming beses na rin na dito ang daan. Tsaka kahit nang di pa ako nagvo-vlog, madalas ako nagpupunta rito. Time check 7:15. Hanggat na tayo, hanggat. Selfie muna nga tayo. Wala pa ako selfie rito. Dati pag pupunta ako rito, wala pa yung arko na yan eh. Tagal kong di nakabalik dito. Yun nga, yung last na punta ko rito, wala pa yung arko nun. Pugpug Bikers Highlands. Ah, mayroon na rin palang ron pwesto ron. Pugpug. Gusto ko sana magpalipad ng drone dito pero mamaya na lang. Doon na sa may DRT mismo. Nasa tabing kalsada masyado eh, walang Ang galing ng bag na binigay sa akin ng Deuter. Pati hopya, kasha.
Kalahin mo yun, Hopya, nagkasya. Wow! Wow! Salamat, Doiter. Grabe, nagkasya yung Hopya. Ayun na, bago magtulay, kakanan na tayo. Yun, kanan, kitang-kita, walang daya. Tapos tatawirin natin tong tulay na to, San Roque hanggat Bulacan. Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, the soft touch your hand in mine gets me every time. Paglampas ng tulay na yun, itong kalsadang to, dire-diretso na yan, papuntang DRT. Actually, sa di kayo, matatanaw mo na yung mga kabundukan ng DRT. 4.4 kilometers na lang, makakarating na tayo dun sa arko ng DRT. Ang oras natin, eksaktong alas 8 ng umaga. Naka 25 kilometers hanggang dito. Oh, piaralay konti, medyo basa ang kalsada. Kahit nakatapalodo tayo, may tumatalsik naman sa binti kapag dumadang sa tubig. Sa likod, konti na lang. Sa binti, meron. Dito na tayo sa Barangay Baypay, hanggat Bulacan. Aba, 7% gradient na pala agad din pagkalampas ng arko ng Baybay. Marami pa lang ginagawa ngayon papuntang DRT, pangalawa na to na paagos. Ayun, 8:17, approaching arko ng DRT. Yun, isang mabilis na selfie lang. Tapos diretso na tayo. Iikutin pala natin to.
So isang maganda rito pagpasok mo ng DRT, maganda kalsada rito, maganda ang asfalto, makinis, kaya makakapadya ka dire-diretso. Tapos rolling hills din. Uy, ahon. Pataas na pataas ah. Kanina yung saktuhang rolling hills lang eh. Ngayon medyo mataas-taas na isang to. Taas yun. Dito tayo sa Laura de Leon, Halili. Ito yung school naman yan, no? Nakapinta dyan lahat ng mga tourist spot dito sa ano, sa DRT. Hanggang ngayon hindi pa rin namin ako kompleto. Ang dami ditong puntahan eh. Nice, lilim, sarap. No, unti-unti yung ahon dito sa DRT ah. Ito pag tinignan mo, kala mo patag, pero 5% to. Ito papunta sa Kamatsili Elementary School. Ito mo, nagkakanda bulol-bulol pa ako. 5% yan. May daan dito eh. Kaya lang sinilip ko yun sa street view ng Google Maps. May dadaan ka rough road. Ito na puro kalsada. Kaya dito lang tayo. Daming bundok oh. Mamaya banda papalipad tayong drone para makita natin yung kagandahan ng kabundukan ng ano, DRT. Kilometers. Uy, ahon. Oh, mataas-taas to ah. Mataas nga. Di bale, dadaan sa tiyaga.
8%. 10% gradient pala. $13. 13%. 15%. 16%. Tukod. Ha, 16% pala yung hype na yan. Taas. Gilid tayo. Pahinga konti. Grabe yung 16% na yun. Hinihingal ako ron. Tukod. Naku, ayun, may isa pa oh. May kakambal pala yung ahon na yun. Meron din palang kambal ahon dito sa DRT. Pero mas mababa na ito, isang to. 13%. Ayaw rin patalo. Mataas din. 14 pala. 14%. Ayaw talaga patalo. Okay, pahinga tayo dito. Pahinga na. Buriento muna. Hali tayo magpahinga pagkatapos ng ahon, tapos makapagpalipad din ng drone. Baka mapakita natin na maayos yung inahon natin. Taas na rin ng pwesto natin ha. 155 ang elevation nito. Kapag tumingin ka sa paligid, overlooking to ng mga kapatagan. Oh, sarap, payapang payapa. Hindi ko lang alam pagkakaiba nung isang iniwasan kong daan kanina at saka ito. Parang nadaanan na yata namin dati rin yun. Yung isang daan na yun. Doon yata walang ahon, pero may rough road. Ito naman makinis sa kalsada, pero ang daming ahon. Boom, ayun na naman. Ahon ulit. Oo nga, mukhang sa kabila nga walang ahon doon. Dito tayo nadaan sa puro ahon. Percent naman to isang to. 10% pala.
10% gradient naman to isang to. 13%. Pagod. 14%. Pagod. Ayun, pwede na tayo mag-rock music pasok. Yes, nice. Sarap, ang lamig dito. Medyo mataas-taas na yung pwesto natin eh. 209 ang ano nito, elevation nitong lugar na to. Kaya pag titignan mo sa paligid, mataas ka na. Nakalimutan ko na to. Dati narurutahan namin to eh. Hindi ko na alam kung saan, kung may ahon pa ba doon sa unahan. Yun, Lusong 9:23 ng umaga, 30 eksaktong 40 kilometers. Andito tayo sa Pambulak. Daming bundok dun ah. Tatawirin ba natin yan? Huwag naman sana. Sana sa gilid lang tayo. Ang dami na natin inahon eh. Hala, ahon ulit. Ahon lang ng ahon. Itong loop pala na gagawin natin, DRT loop, 100 kilometers to eksakto, hanggang makauwi sa Ian House. Kaya i-rock music, pasok muna. Pasok! Ha, mukhang magandang spot para magpalipat ang drone. Gagi, daming aso. We've been waiting around for too long for something to show. Same old places and faces of people with nowhere to go. But we're not like them, we are better, both you and I know. Grab your car keys and jacket, 'cause honey, we're ready to go.
Putik. Dami aso rito ah. Buti may sasakyan parating. Huwag. Yan. Katakot ang aso, putik. Kita ko sa drone kanina, mga puro parasong na to eh. Sarap magbike! Sarap magbike! Taas nun ah! Ang lalim nun! Ito, kung di ako nagkakamali ano na to, wala nang ahonin dito. Sana ang haba nung nilusog natin eh. Ang haba, sarap nun. Ito yung nakikita natin kanina. Ito, medyo familiar ako sa lugar na to. Ilang beses kami dati nadaan ng Timapol dito. Pero teka, check natin sa mapa, may daan dun eh. Panigurado lang. Ito pala, bali magiging labas natin ito mamaya ng loop natin. Sa may Plaridel bypass din to. Doon ang ikot natin, tapos Plaridel bypass, diretso ng Marilao. Ayun, ito pala yung nakikita natin kanina sa drone. Na Eagle Cement pala to. Eagle Cement, ang matibay. Eagle Cement. Eagle Cement, baka naman. Kumakain ako semento. Paglampas ng Eagle Cement 6% na mahaba to. Akala mo hindi, pero kahingal din. Ikaw Eagle Cement ha, sinemento mo to ha. 7 pala, 7%
laging nagbabago yung grade eh. Nababanggit ko sa unang sabi ni Garmin, tapos bigla magbabago. 9% agad nung after nung Eagle Cement. Eagle Cement ang matibay. Ito rock music after ng ahon ng Eagle Cement. Mukhang puro kapatagan na to. Wala na tayong aahunin dito. Pero tingin ko meron pang konting lulusungin. Kasi 84 pa yung elevation eh. Ang labas natin ito sa Ildefonso, sa Bulacan. Tapos yun nga, ikot tayo dun sa may Caso Bay. Caso Bay pala yung pangalan nun. Sa may Plaridel Bypass. Napahinto ako rito. Merong tinuturo si Google Maps. Dito dadaan mukhang ahon pa. Ito mukhang ahon din pero maiksi lang. Saka mukhang mas maiksi daan dito. Dito na lang tayo. Parehas lang ang lalabasan eh. Magdudugtong din sa dulo. (10:30) eksaktong 50 kilometers. Ibig sabihin eksaktong kalahati nung loop natin. So kalahati pa ulit. Sarap. Lusong pala yung napili natin. Buti na lang yung kanina sa kabila ahon eh. Si Google di pa nagre-reroute oh. Doon pa rin siya sa kabila. Dito tayo sa lusong para masaya. Sarap mag-bike. Woohoo! Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Oo nga, kapatagan na nga tayo. Wala na yung mga bundok-bundok eh. Nalipasan na natin, ayos. Na-curious tuloy ako kung ano yung tinuturong kalsada ni Google sa kabila. Ito kasi makaldag. Ang daming kaldag tapos basa-basa. Sa kabila kaya makinis kalsada kaya doon. Ayun, buti naubos na yung kaldag. Makinis na yung kalsada. Brownie! Nalungkot naman ako. Sabado ngayon wala ako nakasabay na siklista dito sa DRT. Kanina meron isa, may kapot-pot na nakita ako sa arko ng DRT. Pero isa lang, bukod sa kanya wala na. Samantalang dati pag Sabado kahit sa DRT ang dami mong makakasabay na siklista. Kaya talaga nalaos ng cycling. Yung mga pumapadyak ng pandemic na ubos na. Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Kung doon ako sa kabila dumaan, ang mangyayari dyan ako lalabas oh. Ano kaya tsura dyan? Mga kapot-pot, mayroon ba sa inyong mga nakakaalam kung ano tsura dyan sa part na yan? Kasi itong dinaanan ko makaldag eh. Pangit ng kalsada. Problema, sarap magbike. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong Yun, eksaktong 11 o'clock. At eksaktong 60 kilometers din tayo. Siguro mga 40 kilometers remaining. Siguro mga 1:00 or 1:30 makakawin na tayo. Gagi, balik ako, may likuan na pala ron. Although konti na lang naman diferensya, pero mas tama yun eh. Hindi, looban pala to. Gonggong. Uwi na kanina, main road na eh. Pinatos ko pa yung nakita kong isang way sa Google. Pero okay lang, ito na, nakabike na ulit. Siguro kung nakatipid tayo ng mga 2 metro. Mas napaiksi ng 2 metro. Mas pala yun, hindi ko napansin ha. Ito, main road na tayo. Etong kanan papuntang Cabanatuan, kaliwa pabalik ng Plaridel Bypass. Yes, relax na to. Surbol na tayong wala ng ahon dito. Puro patag na to. Konting rolling hill sa Plaridel Bypass, pero easy na, dire-diretso lang tayo. Yo, 11:20, San Rafael, Bulacan na tayo. Konting kembot na lang, kakaliwa na tayo dyan, Plaridel Bypass. Ito na, dito na tayo sa Plaridel Bypass. Papalipad muna tayong drone dito. Ain't
ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain. Time check 11:44, 66 kilometers hanggang dito. Mga 33, mga nasa 33 hanggang 34 kilometers na lang to. Dire-diretso na lang natin itong Playa del Bypass na to. Okay, quick break lang muna tayo. Bumili ako Skyplane sa tubig ng 7-Eleven. Iba experience natin sa Playa del Bypass. Mainit. Ano ka na, bumabagyo. Ngayon naman, tirik ang araw. Ang lakas din ng hangin, salubong na salubong. Init. Ang init. Mas mahirap padyakan ngayon kaysa nakaraan. Pinagsamang init tapos lakas ng hangin. Matulak pa balik. Yun, 103. Nandito na tayo sa McDo. McDonald's Kikinto. Nakaka 88. Bali 85 kilometers hanggang dito. 15 kilometers na lang. Grabe init. Sobra. Kung kahapon eh nagbababagyo, ngayon naman nag-aaraw. Kaliwa na tayo dito sa ilalim ng flyover. At buti dyan bahay-bahay na. Na tayo, makakalilim. Pahinga muna tayo sa ilalim ng flyover. Last 11 kilometers. Grabe init nun. Ang init. Balagtas 89.49. Pagod, nalaspag ako sa init. Gagi, balik tayo. Baha pa rin dun sa may bundukan.
Ito ko may bangka eh. Hala, gago, bahatin dito. Malalim? Ha? Nababaw na? Nababaw na raw. Pwede na yan, ayoko na umikot. Yun, nairaos din. Kala ko, haharap na naman ako ng ikutan eh. Okay, ito, pauwi na to. Hanggang dito na mga kapotpot. Huwag kakalimutan mo kasabihan ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayun, swerte yan. Hindi mag-skip ng ads. Masalang swerte yan. Hanggang sa muli, salamat. (148), eksaktong 100 kilometers.